Yung bayaw ko. Di ba yung dinahanap mo natin nung tumawag ka sa akin? Oo. Bali, prepare ko muna sa kabila para dito naman. Tanggalin ko muna itong mga kalat dito sa loob. Para bukas, alisin ko pala. Labas ko lang. Hindi, watak mo na lang naman. Tanggal yung mga kalat muna dito. Linisan ko na dito. Makulang ang sakin. Ito sandali langit ko mata ayong makikita. Gatuan umaga pa. Walisan. Tapos naman. Trabaho natin. Malapit sila doon. Yung bayaw ko. Di ba yung dinahanap mo natin nung tumawag ka sa akin? Oo. Gumotor ka lang. Huwag na sumama eh. Napagyan si kanya. Kaya nga mo punta? Let me. Napapala na. Question pa. Biyernes. Saan beda ko din? Tapos ito, birthday ko rin ko. Birthday ko rin ko. Birthday mo nilgo. Ha? Father's Day yan. Nakamang birthday ako doon. Kaya sasabiyahin. Adik ko Parina. Nagpaplano akong gano'n ko. Ay, dalawon mo? Hindi, bahala na. Bukas na lang. Baka mag-ganda siya kaya pala yun ma. Baka bukas mag-ganda siya pala isang ano naman. Bali, sila gagalawan sa bukas. Hindi naman tayo sa bilang parto. Dala sila. Ako dito muna ako. Didikit tayo sa kumpot. Para maganda ang tingnan dito. Pwede na yung tulogan. Oo. Pwede yung tulugan. Sa hindi lang marami ka na eh. Singkot eh.
Dito na ako. Oh. Para pagdating ng ano, kunti na lang yung lilinisin. Then, si kay Jason. Nakahuli. Amo? Yo. Ato nga das pante. At wala ako. Hindi kasi ito basahin. Malikabok. Yan lang yung kapat. Hindi ko ba yun ang tinatanggal? Yan lang yun doon. Baka... Huwag yun siya. Sino lang yung kapat? Ano lang yung kapat? May sumamalo. May sumamalo. Ay. Hop. Ay. Malalaki na kwarto. Ano? Ay. Ano yung martilyo? Tikpitin natin yun. Oh. Ito ba? Slowly. Tikpitin natin. Yung mga nalaglag na mga
mga nalagyan na simento. Dapat palitin. Isang balde rin, no? Isang balde rin. Yan lang. Baka mama sa mata mo. Yan, malinis na sa kwarto. Ito naman ang bukas gagawa. Maganda tingnan. Ito naman yung sunod na skin coat bukas. Malinis na dito. Ganda na bang tingnan. Wala na mga hallway. Yung palinisin. She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep
Yan. Malinis na tingnan. Malinis na. Diba? Malinis na sa kwarto. Dito naman. Yung ginawa namin ni Kuya Joel. Tanggalin ko na to. Para unti-unti. Madiban kasi kami na. Ito yung nilinis ko hapon. Ayan na. Diba? Malinis kwarto. Okay na, okay na. Tilo. Yo! Malinis na. Uwi na kami Tilo. Ang bukas, ito, kaskasin naman to. Kaskas. Para ma-skimpot na dito. Kabilang kwarto tayo bukas mag-skimpot. Ayun, niready ko lang para wala nang mga kalat-kalat na pag nagtrabaho tayo. Tulad nito, maganda na. Ano mga kalat-kalat. May mga lilihain pa dito na. Ritats. Ayan si Tilo at dito rin. Nilinis din ni Tilo dito. Dito niya tinambak rin yung mga kahoy-kahoy na nakakalat. Maya-maya uwi na rin kami ni Tilo. Nalo. Kape? Wag na. Nagtimpla ka? Sige, ikaw na lang. Ubusin mo muna. Hintayin kita. At sila ko agad yun, nandun na. At sila kay Arnel. Sila Vince. Ito, kape daw muna Tilo. Hindi na ako magkape lo. Ubusin mo muna yan. Si mga siya, nag-uugas, nagkainan. Ubusin mo muna yun. Hintayin kita. Hanggang uwi. Baraks. Sige. Oo.
Wala nang araw sa gasolina. Parehas tayo. Parehas tayo. Empty na rin. Empty na rin yung gas ko. Parehas kami wala ng gas. Empty na rin siya. Ito. Sige lang. Go lang ng go. Ano daw? Ano alam mo? Alam mo? Mag? Fried chicken adobo. Adobo. Ah, sige. Bawasan mo muna yan. Hindi ko pista niya. Huh? Update lang yun eh. Ano? Update lang siya tapos. Ah, hintayin niya raw si Tricia. Hintayin niya raw. Kasi half day lang daw. Sige, chat niya lang. I-chat niya na lang daw. Di-chat na lang. Ba't di mo naabutan kanina? Abutan ka niya. Ah, naabutan mo. Nabalis si Tricia nasa school. Kaya wala siya dito. Kasi di pa sila bakasyon. Sila yung pinakanghuli na ano. Bakasyon na ano, school. Yung Sigera. Ako base na rin ako na ano. Base na rin ako. Maya pagkaubos ni Tilo magkape. Let's go na kami. Let's go na kami. Ganda na ng ano, bahay. Lalo pag dito sa harap na mapulido na dito yung harap. Tapos may skim coat na dyan. Pag mapinis na dyan, tapos skim coat, ganda na nito. Doon na kami, te. Oo. Uwi na kami ni Tilo. Yung duyan to. Yung duyan. Dinala na Tilo yung duyan. Dali mo dito para mahigaan natin. Uwi na kami ni Tilo. At mag-i-edit pa. Kailangan natin umuwi ka agad. Pag galing sa trabaho, uwi ka agad. Kasi mag-edit pa para may pang-upload tayo. Tara na, Lo. Daming manglo. Nagsisilaglagan lang. Daming mangga. Sa Maynila, binibili yan. Ano? Anong ulam mo mamaya? Sabi mo adobo. Sabi mo adobo. Nangutang? Ba't wala ka ng pera? May gulay pa dito, no? Gumagaya ka pa sa akin, walang pera. Ay, siya, hingi ka na lang gulay sa kanila. Sa inyo lang ako. Yan, hingi na lang siya. Wala daw siyang pera, walang pambili ng ulam. Hingi na lang ng ulam. Para magsaing na lang siya. Bibigyan ng gulay na Tilo. May mga Tricia. Yung tara namin kanina. Ulam namin langka. Plastic mo na lang, te. Oo. Huwag mo nalagyan sa tasa. Gulay. Para mag ano na lang, magsaing na lang siya. Ano, marami? Kunti. Siya lang naman. Gumagaya pa si Tilo. Pwede na to? Pwede na yan. Gumagaya-gaya pa si Tilo sa amin na walang pera. Pira daw niya pinambayad sa tindahan. Oo nga. Bumili ng kaldero. Ibig sabihin, malaki yung perang nakuha niya. Sa Iwan ko. grocery, bumili ng bigas. Bigas. O kaya maraming pera. May ulam na si Tilo. Oo. Magkano yung alin? Ano? Ito natin ito trade me. Hindi ko alam. Parang net-net. Naman ka nun? Wala. Tara. Yan, uwi na kami ni Tilo.
mag-gas muna ako para bukas. Kasi di na to abot dun bukas. Gas muna ako ng 100. Jason! Yan, nakapag-gas na ako. Isang sa isang araw yung karga natin ng gasolina. Isang araw, isang buwan, 3,000. Kaya sa loob ng isang buwan, araw-araw 100. Tapos yung sasahurin ngayon nating buwan, 5,000. May 2,000 naman na dilihensya. Okay lang. Alright. Tuloy-tuloy lang tayo sa vlog. Ngayon lang naman mahina. 2 buwan ng mahina. Nandito na ako sa bahay. Edit na. Upo naman tayo dito sa mesa para mag-edit. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Siyempre, ulit namin salamat sa lahat ng mga viewers, mga sponsors, mga silent viewers at mga anong sa atin ng mga sponsor. Ayan po, salamat po sa inyong lahat at sa patuloy na panonood sa aming mga vlog. Ayan, bye bye, love you all.